Itong sekreto, guys. Dungagi lang ug pang aqua plus. So dagdagan lang pang aqua plus. Swerte ng mga kabunot nito, guys. Nagpalit? Ay, swerte kayo makabunot sa kuha. Alam mo nagakuha na. Magandang araw mga ka-G. Maligayang Pasko sa ating lahat. So stop muna tayo mag-ride today. Magpahinga muna tayo. Ilaan muna natin yung time natin today para sa Pasko. No? Kakagaling ko lang din naka-recover sa sakit. Christmas party namin. Samahan nyo lang kami ngayon mga ka-G. Ayun, prepare tayo ng gift para sa exchange gift mamaya. So ayun. So syempre, pangmalakasan yung gift natin. Itong sekreto, guys. Dungagi lang ug pang aqua plus. So dagdagan lang pang aqua plus. Swerte ng mga kabunot nito, guys. So ayan, magluluto muna tayo mga ka-G. Ayan, check natin yung mga niluto. Ano to? MG3 galing sa Dole. Ito lagi ni 47 pesos lang. Boy, nila yata mga 100 plus na. So ayun guys, prepare na natin lahat ng mga pagkain. And the time is 12 na yata and wala pa yung mga bisita na. Gawa tayo ng apot. Wala ka apil? Wala ka nagpalit? Ay! Uy, sana all! Ay, swerte kayo makabunot sa kuha. Alam mo nagakuha na. Ako na? Balik mo. Bebe ka lang. Number 2. Number 7. Ay, 2 rin. Alam kay... Murag bagay lang. Murag bagay lang. Gidong color nga kung di palit. Bagay na? Alam. Open na, open na. Wow, thanks.
Aqua Plus. Back and forth, am I so quick speaking your name? Nice guy. Ipa-expose mo sa vlog na yun ang discover dito sa Ridesafe na mga Wow. Pagpanggap yan. Ako isa pagpanggap. Pero sa pikas. Where are you now? Need to find you somehow. Ay, so clean guys. Nilinis namin yan oh. Tignan nyo oh. Oh, malinis yan. CR. Oh, malinis din yan oh. Okay. Let's go. So guys, hanggang dito na lang yung ating vlog for today. So yun guys, ingat kayo palagi. Stay safe lang. Trust the process. And always pray. Kita-kits tayo bukas dito sa YouTube tsaka dito sa Facebook, no? So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. I-like mo na yung page and press that follow button. Ayan guys, peace out. Bye. Even if I want to, there's nothing left for me on the surface.